Ngayon, kung naniniwala po kayo sa amin, ni Pangulong Duterte, sa mga pinaglalaban namin, sa kampanya namin, iboto niyo po ako. Kung gusto niyo. Maraming salamat. Ulitin. Si Bicoy, after mo nakita? Hindi ko po nakikita. Kung nakita ko si Bicoy kahit isang beses, huwag niyo po ako iboto. Ulitin ko ha. Dali! Basahin niyo muna yung... Ano nakalagay sa likod ko? Bobo! Yun! Hindi ko ha. Huwag niyong tingnan tiyan ko kasi may bilbil. Pati yung pantalon. Meron wala? Nasa puwet na. Meron? Tingnan mo! Senator, Bamakino, tingnan mo. Ayoko hawakan. Sinalagkot ang baka sabihin may makeup eh. O merong allegation na pinabura mo daw, sir? Sa Revento sa March. Wala. Wala na yung Ventosa. Yung Ventosa.